What's up mga katropa? Welcome back to Honey Mix TV. So for today's mukbang, meron tayong online collaboration with Sotelicious. Sotelicious. Ayan. Kung gusto niyo pa po siyang makilala mga katropa, panoorin niyo po ito. Sotelicious. Sotelicious. Pasok. So yun mga katropa, nakita niyo kung gaano din siya kagaling magluto. Kasi ano siya parang cookbang. After niya magluto, kakain sila kasama yung family niya. Ayan. Tapos ang ganda din ng mga views nilang ano niya. Kasi nagsushoot sa mga bundok. Oo. Yung parang may falls, yung gano'n. Maganda, nakaka-relax, nakaka-refresh yung mga videos niya. Kaya mga katropa, ano pang hinihintay nyo? mag-subscribe nyo na po siya. Hit nyo po ang notification bell. Para lagi po kayong updated sa kanyang mga bagong mukbang videos. Hindi mukbang videos kasi talaga mag-e-enjoy kayo, lalo na kung nature lover kayo. So yung mga katropa, ito yung hininda namin. Bulalo. Nilagang baka. Bulalo. At kalabaw. Tapos meron tayo ditong orange tsaka strawberry. Ayan. Tapos kanin. So, ayan, guys, mga katropa. Sotelicious. Kain na tayo. Kain po tayo. Nagmamadali na si kulit eh. Ano natin sabaw. Panalo. Panalo. Angat na naman nila muna. Sarap. Hindi pala ako nakapagbigay ng unang ano. Ayan. Yung pangalawang subo sa mga fans po. Supporter po ni Sotelicious. Para sa inyo po. Gutom na. Lambot. Lambot na. Sarap. Dahil ganito yung mga niluluto mo kay Hangel Kulit. Bakit? Yan. Marami. Lambot. Sundutin natin to.
Kasi ano, kasi di ba sa Teleshows, parang yung, ano, bahay nila sa bundok. Tapos yung mga ibang ginagamit po niya sa pagluluto niya, yung mga ingredients niya. Kinukuha lang niya sa mga tanim nila. Parang yung mga Chinese na pinapanood natin. Ganun din siya. Kaya yung mga videos niya, nakaka-relax. Nakakarinig ko yung mga huni ng ibon, yung lagas-gas ng falls, or yung parang ilog, ganun. Hindi ko alam yun eh. Gusto mo ba lagyan ko to ng huni ng ibon? Hindi, yung sa kanya. Yung sa kanya, ano, yung literal na talaga makikita mo. Parang masarap ng magtampisaw doon. Saka yung gamit niyang tubig, no? Doon sa may parang batis. Ay, oo yun, batis. Batis tsaka ilog ba? Magkaiba? Ang bihira kayo, wala kayong katiwa-tiwala sa akin. Wala kasi kami ganun eh. Harap. Tsaka gusto ko yung lutuan niya. Yung ina-assemble lang. Hmm? Yung pag-usapan nilang kainin, baka. Kahit anong luto. Yung wala pa kami bulalo. Kaya ito na lang yung pinili ko.
Taba na to. Kinakain ba to? Hmm. Hindi ko alam kainin yan. Buka mo bibig mo. Galing ah. Ano to eh, litid, no? Hmm. Bigyan mo sa baba. Kaya namang ubusin ni Honey Maester. Sinasama pa ako. Nabubusog tuloy ako sa ano ko eh. Masarap kasing kumain may kasama. Hindi rin. Mm-hmm. Mga katropa, so delicious po. Hindi po kayo magsisisi sa pag-subscribe sa kanya. Magaganda rin yung mga videos niya. Halimbawa, stress kayo, ganun. Malalalax kayo sa mga videos niya. Taga Bohol siya, di ba? Marami yung mga kalahi mo doon. Baka makita nyo pa si Kulit doon. Yung cashier. Harap. Nagsesebo na yung labi ko. Nagsesebo? Nagsesebo. Tingnan nga. Tingnan ko. Sarap. Sabi. Warm up lang to sa akin eh. Kamis na. Ito. Ako pumili eh. Panalo yung sabaw. Sarap. Kulang na lang dito ano. Yung noodles ng mami. Pwede yan. Tapos siyempre itong bawang. No? Sarap. Shoutout nga pala kay Jerry and Christy ng Alabama, USA. Ayan. Maraming tumang-tuwa sa'yo yun. Ha? Huwag Sabi ka na niya- sumama. Sa akin pala natutuwa eh. Nakita daw niya yung mukha mo. Mukha mo palang natatawa na siya. Kinuha akong clown. Hindi, pero ano Pwede yun. niyo po ako invite sa mga birthday party ng mga bata. Ayan. Maraming salamat po sa suporta. At syempre kay Christine Ugawa, Ugawa, Brenny Lagangan, Lagangan, Abby Calderon. Ami Calderon, Ano pa ba? Sheila Rojas, sila Rod, si Vidsy. Ayan ang The Foodie the Bee Pudi Army. Sana si po pag Christy, yan, mga Cubs. Ayan. Hmm. Maraming salamat po sa lagi niyo pong suporta. Kamu ba? Asim.
Kasing Bahala ka asim sa mo. buhay mo. Ginusto mo yan eh. Yes. Dapat kasi pag bibili ka ng prutas, kasama mo ko. Hindi, mas lalong maasim. Yun yung sikreto para makaano ka ng ano. Pag matamis ka yung namimili, matamis yung mapupuhay. Hindi ka naman matamis. Mapait ka. Sarap. Oo nga. Asim, no? Hmm? Kasing asim mo. Sarap ng sabaw. Ubus ah. Warm up ko pa lang po to kasi hungry ko at next filming nito. Ano ka na? Hinang-hinila lang. Asim eh. Nagsaing ka na ba para sa aking filming? Ang tamis to. Asim. Asim. So, yun na nga mga katropa. Busog na po kami. Yan. Asim, grabe. So delicious po mga katropa. Again, don't forget to like and subscribe to her channel. And hit the bell icon para lagi po niyo updated sa kanyang mga bagong videos. Ayan. So, syempre sa channel din namin, Honey Miss TV. Hungry Colette. Ayan. Hungry ko ulit. Subscribe din Number po one. kayo. And don't forget to hit the bell notification para lagi yung updated sa aming mga bagong Mukbang. So delicious, sis. Thank you for this collaboration. God bless. Bye-bye. Bye-bye.